Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabi ko ang mga maranasong yung mga rinarinaw tanong. Siya kung hindi ko kurmatan na sabihan ka iya si Putri Pakasigid ni sabay pagalamatan. Nabugyan ka iya insana kanada sila ko ki Perlas sa Ranong Ragat edno sa Perlas ko Pilipin. Sagi kun akan giran susung ko ano suara niyan ulin na akan naging susung ko ano gwendingin. Naandang nari so katawiran uli na gusto katagan yung da sila ko kung makiragamas mo ko dito ang pagusuran. Sa tiga ka natin kung nakang sasadiyang ka sa katiin na pamamakin ganyo titang ka inibod na sa sudi ay doa. Isa ka tayo na wassalam sa pamamakin ganyo sa ng mga idol ay doa.
May